Magandang araw pong muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong patuloy na pagninilay ukol sa banal na misa. Ang ating pong pagninilay ngayon ay tungkol sa tinatawag nating panalangin ng bayan. Kung kaya ito po ay isang panalangin na kung saan ang mga binabanggit ay una't higit sa lahat ang persona at ang intensyon, ang gawain ng Santo Papa na kinatauhan ni Kristo dito sa lupa, bikaryo ni Kristo na tinatawag natin, at gayon din ang mga pananalangin alang-alang sa mga obispo, sa bumubuo ng simbahan, ng sambayanan, at gayon din ang mga pangailangan ng lipunan. No? Kung kaya ito pong panalangin ng bayan, bagamat hindi nababanggit ang pangalan ng bawat isa na bumubuo sa bayan, ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang ipagdasal, no? ang hindi lamang ang ating sarili kundi ang ating mga kapanalig at pati lahat ng mga tao, no, sa buong daigdig. Napakagandang pagsasanay sa pag-ibig na kahit hindi mo kilala ay ipinagdarasal mo. No? Sa ating panalangin ng bayan, bagamat ito ay pinamumunuan ng isang tagabasa ng mga panalangin, at pagkatapos ay nasa dulo nito yung pinakapanalangin, no, na nagsusumamo sa Diyos na tanggapin ang mga itinaas na panalangin, ay iayon natin ang ating isip sa pamamagitan ng ating matahimik na pakikiisa sa mga sinasabi ng bawat isa sa mga taludturan ng mga panalangin, na kaisa ng buong simbahan, tayo ay maging tagapamagitan din sa Diyos. Pagpalain tayo ng Diyos.